Hello guys, welcome back to Habes and Baisa's channel. So for today's video, gagawa tayo ng Ronin wallet gamit ang ating hardware wallet na Trezor. So gagawa muna tayo ng Trezor wallet. So pwede ng standard or hidden wallet. So gawa lang tayong hidden wallet muna. Pwede mong i-type dito. Or pwede mong type mismo sa device mo, sa Trezor. So, Pakita natin sa treasure. So, ito yung sa treasure. I-enter lang natin dito yung yung passphrase natin. So, enter lang muna natin. Wait, guys. So, duplicated passphrase daw. So, pag ganon, dapat magkakaiba yung pass yung passphrase mo kada account. So, kailangan nyo lang tandaan kung ano yung passphrase na nilagay nyo pag mag-create kayo ng hidden account nyo, hidden wallet. So, gamitin natin itong Ethereum account na to. So, pwede natin siya i-rename para mas madali natin makita. H natin, HWP. Tapos, Pound. Oh, one. Ayan. So, check lang natin to. Ayan. I-rename lang natin. Tapos nyo, nakagawa na kayo ng account nyo. Connect na natin yan sa Metamask natin. So, punta tayo Metamask. So, nandito tayo sa browser natin. Ayan, may Metamask tayo. I-click natin to, itong bilog na to. And then, connect hardware wallet. Click lang natin to. Kapapiliin tayo kung Ledger wallet or Trezor wallet yung meron tayo. So, ito pipiliin natin. Then, continue lang. Yan, na-detect niya na yung treasure. Magpa-pop up to. So, allow once. Yan, export. So, ta-type lang natin yung passphrase yung yung in-enter natin sa sa treasure natin. Pwede natin i-enter siya dito or via, via sa device. So, click natin to para sa device tayo mag -e enter So, eto nag- So, eto, nag-ask na siya ng passphrase natin sa device, input lang natin siya. So, ito na. Na-detect na yung hardware wallet natin, yung treasurer natin. Pili lang tayo ng ano dyan, ng uh, Ethereum address. So, piliin natin itong una. And then, click on block. So, yun na. Nakakreate na siya. Yan o, treasurer 1. So, ito siya. Ayan, may may naka-indicate na hardware wallet siya. So, pwede mo yan click and then pwede mo siya rename. Yan. So, palitan mo lang to Yan. Ang next natin gagawin dyan is kumunik naman sa Ronin. So, dito sa Ronin, yan. Connect your hardware wallet. Click lang natin to Connect. Then, di-detect niya kung ano, kung ano yung device natin. So, alam mo lang yan nag-anus lang siya ng permission. Click natin yan. So, ganun din. I-enter on the device din tayo. So, para mas safe siya. Hindi ka na mag-input dito sa browser. Sa device na tayo mag enter ng passphrase natin. So, ganun din. Kagaya din kanina, input mo sa device mo. So, input ko lang to guys. So, yan na-detect na. So, ito yung unang address na ginawa natin. Ito address natin. So, not necessarily na magka sila. Pero, para organize siya. Pinipili ko yung magka -aparehas. So, ano yung address sa, sa Metamask, yun na rin yung pipiliin natin. Para consistent siya. So, minsan kasi nakakalito. Kapag marami ka ng wallet, na nakalista. So, for example, meron kang maraming scholars. Yan. Para pere-perehas yung address nila. Then, continue lang. PD ka lang dyan. So, account connected na tayo. So, pwede na tayo gumawa ng Axie Infinity account natin. So, punta lang tayo sa website ng Axie Infinity. Nandito na tayo sa Axie Infinity na website. So, since nag-create na tayo ng Ronin Wallet natin, click lang natin itong Ronin login with Ronin. And then, so maglalabas siya ng confirmation ulit. Tapos, didetect niya yung hardware wallet. And then, pagka ganyan na hindi niya na-detect, may kailangan ka pang iset up kasi bago siya ma So, eto, punta tayo dito sa website na to. Wallet.tresor.io Ayan. So, iyan lang natin download natin itong Treasure Bridge. Click natin yung Treasure Bridge. So, kailangan natin i-download yan. I-download lang natin. Then, after ma-download, kailangan natin siya install. So, pag in-install nyo yung Treasure Bridge, kailangan nyo i-disconnect yung Treasure device nyo. So, ito, tapos ko na ma-install siya. Pwede na natin i-try ulit gumawa ng ano, ng Axie Infinity account. So, balik tayo dito sa Axie Infinity. So, kikreate tayo ng Axie Infinity account natin gamit yung Ronin address natin na na-connect sa sa hardware wallet natin. So, click lang natin to. And then, confirm nyo lang yung confirmation. Tapos, yan. maglo loading lang siya. So, ayan. Na-detect na, na siya. Uh, Allow once lang tayo. Then, export tayo. So, enter ulit tayo ng passphrase natin. So, doon natin siya gawin ulit sa device para mas safe yung transaction natin. So, mag-ask ulit ng passphrase natin doon sa device. Input lang natin ulit. So, ayun na ano na natin. Na-input na natin. then, lang natin mag-connect yung etong Axie Infinity doon sa Ronin natin. So ayun guys, na connect na siya. So naagawa na tayo ng Axi Infinity account natin. Gamit yung Tresor wallet natin. So save lang natin 'to. So yan, set up niyo email niyo and then pag na-set up na, pwede niyo nang i-set up din 'yung other account settings niyo dito. Naagawa na tayo. So try natin mag-transfer now. Kahit unting na na lang muna rito. Copy natin 'to then transfer tayong SLP, kahit isang SLP lang para ma-check natin kung gumagana na nga siya. So, balik tayo guys. Set up ko lang ulit. So, ito guys. Meron na tayong 1 SLP. Ito transfer lang natin ulit gamit tong treasure account natin. So, dapat mag-confirm yung treasure hardware natin. Yung device na magsisend tayo ng 1 SLP. Click lang natin yan. Then, yung amount. as click. So, may magko confirm dito. Confirm natin yun. So, ayan. Lumabas yung confirmation. So, i-follow daw natin yung instructions sa uh, sa ating device. Ayan. Confirm natin yung sending. So, pakita ko lang dito sa device. So, ayan. Confirm na natin. Tapos, hold to confirm. Ayan. So, ayan. Check natin yung transaction. So, ayan. Zero na siya. So, yun guys. Masok siya gamit yung treasure natin. So, kada transaction natin, confirm natin sa, tre sa treasure. So, safe na yung account natin. So, kung may question kayo about sa Trezor, message niyo lang. And then, kung saan ko siya nabili, nabili ko siya sa Amazon. So, yung link nandun sa description. So, mabilis lang yung delivery ng Amazon. Mga 1 to 2 weeks lang. Ganun lang siya kabilis. So, yun lang guys. Salamat sa supportan nyo. Kung hindi pa kayo subscribe sa channel namin, please subscribe and share. Bye!